Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. So ngayon po, i-share ko po sa inyo kung paano magluto ng Simpleng Lomi. Tara po at samahan niyo po ako. Ito po ang ating mga sangkap. Isang buong sibuyas, 3 cloves of garlic, 2 eggs, 1 Magic Sarap, 250 grams of kikiam balls, 2 carrots, 1 cup of sliced beans, 1/4 of cabbage, and syempre ang ating fresh lomi noodles, 500 grams. Ayan po ang ating mga sangkap. Ayan po, magigisa na po tayo. Syempre po, nagpainit na tayo ng mantika. Unahin natin ang bawang. Tapos po ang sibuyas. Lutuin muna natin ang bahagya ang sibuyas. Ayan po, luto na. Lalagay na natin ang ating slice kikiam balls. Prito-prito po natin. At pag okay na po siya, prito-prito po muna natin siya. Ayan po, kulong-kulo na po siya. Lalagyan po natin ng asin. Ayan, konti lang po, mga teaspoon. Siyempre ang ating Magic Sarap. Lagyan namin po natin ang ating carrots. At ang ating noodles. Yan po, takpan po muna natin. Lutuin po natin siya ng 5 minutes. Yan po, kulong-kulo na po siya. Lagay na natin ang ating beans, repolyo, haluin lang po natin. Pakuluan po muna natin siya. Takpan po natin, pakuluan ng 2 minutes. Ayan po, kulong-kulo na po siya. So para po medyo malapot ang ating sabaw, lagyan po natin ng, nagtunaw po ako ng 2 kutsara ng harina or all-purpose flour. Siyempre po, pakuluan po ulit natin. Ayan po, lumapot na po yung sauce o sabaw niya. Ayan. At lalagay na rin po natin yung 2 itlog. Pakuluan natin pakuluan lang po natin siya ng bahagya para maluto ang harina at saka ang itlog. Ayan po, so luto na po siya, ready to serve na po.
Ito na po ang aking Simpleng Lomi. Thanks for watching. God bless us always.